Welcome back, fellow wanderers! In today's video, we are going to visit one of the 8 large-scale wind farms here in the Philippines. Yes, tama po narinig nyo. Sa buong Pilipinas, 8 lang ang malalaking wind farms na meron tayo. Of course, the oldest of the 8 is the Bangi Wind Farm, which was completed and commissioned way back in 2005. At ito ay matatagpuan sa Bangi, Ilocos Norte, na may kapasidad na 51.9 megawatts. But the biggest among the 8 wind farms is the Burgos Wind Farm. Makikita pa rin sa Ilocos Norte at ito ay may kapasidad na 150 megawatts. Oh, alam nyo naman ngayon na rainy season tayo dito sa Pilipinas. Sa maikling video na to, samahan nyo ako na silipin lang natin saglit ang pinakamalapit na windmill farm dito sa Metro Manila. At yan ay ang Pililla Wind Farm na makikita sa Pililla Rizal. Mga 2.5 oras na biyahe lamang mula sa Metro Manila. Oh, kung ready na kayo with more on sights and sounds and less talk, let's go!
Pareho kayo nakaputi ah. Nalay, picture mo kami. Malayuan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Sing kami ni Kalen! Yes! Nahiya yan.